Pagaya may intingaro din ni Rogi nga ibasa rin ti surat, ti pagkasalitaan ni ti kalmalang ni pagayam tayong Marlon. Sagudahin nga ti surat. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang. Tanag-date kami manen manong nami itinubiak. Itngagdama. Siya sino? Manong nami. Sandali. Diyan pa kita dinagan na. Na. Ni Tessie. Nag-dinner kami, manong nami. Nag-ordera kiti arak. Ngayon saan ngayon minom. Diyak pulos mapainom na tinubiak. Dandanin doang tawin manong nami. Di relasyon mi. Holding hands, adaman di gudikon daway nga biglaik nga rakupen, adaman di gudikon daway manong naim nga biglaik nga amalan, di kiti lips na. Kasta ko na gulagol na ka man. Namin nandun nga nyarasas ko keng kuwana ngayon ka mag-check-in, ngayon nakakikigaw. Tinapulos kayat manong. So nga painumak man ko na. Di naman kayat tuminom. Ngayon na panunutak manong nemi, tigim matang iti pagpaturo. Ang baling hanganin makapangan ko na. Uno saan, dati pagpaulaw, dati kasla na bartek. Buwan gabote din naman kaya tuminyon ti arak manong nemi inyor direct ti juice. Kadi ti juice manong nemi inlimod ko nga impan. Dato'y ginatang ko nga pagpaulaw. Taorin na saan nga arak tinuman na. Kaslan to na bartek manong. Tsaka mo manong. Taparat ti Diyos. Di na pa kaya't nga naman. Come on, sweetheart. Diyos lang data. Hanak bet, umin na mo talaga ti Diyos eh. Gamputam ka din. Ni soft drinks. Danom lang. Sorry. Apay kami nang order ka. Ang mga nga tsak umininom ti Diyos. Nangaroon na order ti ara. Sayang nga. Bam. Tayamit ko dolatan. Ipainom ko ito kinading ko. Kapoy today ito, manong name Jack nga rod napainom. Digad sayan nga hang maulaw. Kaya may tinaramid ko, manong name idit agawid kami imbes nga idiretsok. Ngaming kurbak. Sa ako insurrect manong name di compound ti may sa nga motel. Marlon. Saan nga dito ti balay mi? Amo ka. Ngayon, nintapay lang nga palamiis. Nalamiis di balay mi. Ada aircon di kwarto. May kaya, napagbita lang. 3 hours lang. Talaga ka din nga. Di na kumawatan. Sikat tirumbeng nga. Siyak tirhamo nga maawatan eh. At 2 years tandun. Ikasaranak pa mo na. Talaga sa mo kaya? I'm sorry, Marlon. Pagandari mo ti kotse, irawar mo dito compound, kalpasan na itulod na kung sa tibalay. Please. Ay, hindi ka pala ngamin. Hanag ang hindi. Ano nga may trasun no apin hasa mo pala gited. Ikasarnak pa mo muna. Ngayon nagtulungan tang 1 year more sa tanto agkasar. Tapos na makaurno nga. Kahit na makaurnong ta kadwa. No di mo pala pagandarin di kotse. Dumsagak katagsadak ti taksi. Sige. Pagandarin ko. Itulod ka. Buisit. Inpadlaw ko nga talaga manong name iti soron ken pungtot ko. Awan sin uni. Ori din itulod ko manong saan kon nga saan akong nga dimsaag tapno ilukat ko ti batog na nga ridaw. Kabay lamat nga ilukat ko na. Sige. Inakon. Sige, good night. Okay, bye-bye. Ti pungtot ko manong. Pinaburbur ko nga asto ti kotsek ko na. Namabalil na ko
patay ba ko. Numabalin ko makit, ada ka din nung parang ko talaga. Masurong, nagsasunod ko matisan nga masurong lamat. Bitin. Mabit-bitin na kakang kanayon. Anong serbi na ko matikin na pintas na. Ara-ara pa abek ti pintas. Imas ti kiti lips na. Tinakabintas nga sukog ti barukong na. Karam-kamak-kumakat. Ito nag-ring ti cellphone ko. Tiyan mo kidi manunemi kit ni Tessie ti mga awag kanyak tagsuri. Saan? Saan nga nakapunbo? Yung paigid ko ti kotse. Tamahan na itong parang no, magkisaritak ti cellphone. Paigid ko sa kusinong batan. Hello? Saan ka sumong balsigod? Hello? Hoy. Apek pupungtot ka. Buses ti babae. Sino ito? Ada ka di kapungtot mo? Ha? Marlon? Sino ka kunak? Isak ni Mildred. Mildred. Sorry Jack pa ngamin na naipunbok ti number mo dito Oh, nakatawag ka man. Baamon? Pupungtot ka man? Sorry. Kung amin, namin ti kapungtot mo. Ibagagtukin ka. Kaya ibaga mo nagsasarita ta. Ibagagtukin ka ito no, makasango ka. Makasango na? Nanya? Umay ka na ba tayo? Umay ka ti bala apay. Umay ka pa siya rin. Ang pagkatawa ka. Tuka ano pa yung akong kaduwak. So pa nagpasira mo kanya. Apa yung kaduwam? Oo, anda pa pa hindi mo parbangon to na sumangpad da. Paranda. Napadala kitong Sika nga Dito yung balay Malagip ka nga rin nga tawagan. Nakita ka nga rin number mo. Iti cellphone ko. Itay search sino tawagan nga tayo. So pagpalabsak ti oras ko no. So nakita tanagan mo. Di ka pagpalabasan ng lahat oras. Hamad Kinabud no hindi ko mapila kahit ka nga tawagan baka ko makailiw ka. Sabi ko makailiw na. Tsaka mo. Naminsan talang nag-meet, di ba? Iti party. Meron na idingawan ni girlfriend mo. Ni Tessie. Na-istorya mo kat. Awan na nagsakit. So nagmamesa kay matanda ti party. Nagamamuta mat. Di ba? Kanori siya, akong kaduak. Sabi yung ginubium. May awamat pa nubiok. Loveless sa kita. Ada nubium hindi. Ada manot nakanubyo kan. Di man tada pagsalita, di ka man tumitoy Nagmamesa ka man. Kanapi ko man nagmamesa. Sige. Ibaga mga road na sa dinadyan nyo. Baka adayo mo asdag lang. Okay, denggam. Ibaga ka nga address. Alis ito lang sa pulid. Basta laki di ibaga ka nga ajay kalsada kan number di balay mi. Okay? Nervous pa yun. Kapag umay ka lang. Namuna kita. Abay. Awan. Sige, karoon na. Urayan ka, Ibagampay at address mo. Ay, sige. Ibaga ka doon. Umay ka, wen. Pwede malpas ti saritaan mi manong. Yes! Dapat langit pangipagsak ti alam ko kunak tinakam ko manong. May sana di balay da? Kinabud no naman na mi jak kumamatan malagip isuna no saan nga timawag. Yan talaga. Nagamamukam di may isang party, manong na mi isupigid di tinangidjaya kanyak ti inom, harak. Tawan ti makita ng ikamakabaso. Dinamag na edi manong na mi no anat ti inumak. Brandy ko nakmak. So dapan ti maog. Brandy matinom na. Nalang uminom ti gaga. Well, manong na mi pinagandar kon ti kotsek.
kat data. Hasta una iti panang pataray ko ng 15 minutes lang manong naiming itinaray ko. Ay kaya da ako niti sangot ti balay da. Nagdurbelak manong. Ay kaya nga nakita ko nga nilukat ti ridaw. So, wow. Naka-short manong naming nga sleeveless. Yung lukat na dibasit nga gate manong naming. Yung lukat na dibasit nga ridaw ti gate. Sumarikan. Wow. Ano nga wow? Kadigdigos mo? Napang ko yung daras na nagdigos. Tadi ka nagdigos itay. Itay bigat Naglabarak lagi tay. Kaputo may ka kababay mata. So alawarang nagdigos. Sumarikan. I-recap ko lang kay manong nahimi kabayatan i-recap na. Og paparang dagiti duwang mansanas ti barukong nata. Nalawa manong nahimi ti badon. Wow. Champion. Chamba. Nagsipukal dagiti legs na. Umayaw mo ti banglo na. Let's go. Hawaring nga sa kroyan ka? Ha? Loko ka. Nakadudot ka roba. Sumbrek tapay Wow, sumbrek tapay ko na. Pag sa rekmi ka, pag recap na ginlak ng timendor, sinakroy ko nga dalos. Uy! Mamata! May batanak, Marlon. Apit nga ba sa... Uy! Mga... Anong name inamalak nga ninanam di kiti lips na. Nagimas. Inrakos na matitakyag ni tatangad ko manong name kit bumalbalas mo mag-agay. So dinatayan ti kwarto. Ay, loko ka. Ano nga kwarto? Dito pa lang sa alas. Idisuna kon. Patugaw na dito sopa. Edeta, nakanalisto ka, Marlon. Sorry Nasusunod kami saan nga may love ka. Nagpintas ka. Naghimas ka. Naramanam lang di kitilips ko, naimas ako. Dinakpay nakan. Nukayat mo kanin ka. Loko ka. Amom ti mangaan. Intabarukong mo. Inti ba nga Ori tababa. Nakaimimas ka lagi di. Saan man nga data topic ta? Tsaka yan. Ano ka kayat mga topic? Kumusta ka ni Tessie? Awan kami. Awan kami. Apay met. Tsaka yatin. Sino ka kayat mo? Sika. Nakalalisto ka mo Di ka mamating? Sigurado ka? Sigurado Ngano, ano yaman ti mapasamak ka na ta? Ikasarnak. Kailangan nakikdot ka. Loko ka. Tilang bagay ti kalkali ka gumam. Hindi mo okay lang. Nabayagak man nga may liliw. Ano? Nabayagak man nga may liliw ko na. Sa akong pwede papaki ni mama. Parbagon na nagawintan. Alang araw din. Tisalit ko. Surutan na. Paunay manong. Ada dyan ni Tessie nga. Tinapulos kayat. Arad tuloy na tinakalalis to. Kung nagpintas nung. Tilonglong ay na yan. Karim-karim ka. Mailiwak ko na kahit nasawen at dan experience na. Balik ko na. Tapos sana kamarigatan. Kapag sarak ni manong nemi di silad na inlak na matpalaki di kalbasan na iso na mismo ti marakop nga ang nangamal ka dagiti lips ko. May trend. So mismo tinangikat ti badon. Hapaw. Paunay pa nagbarbaro ko nga. Kan isumit tinangikat
ti t-shirt ko man. Nikat isot mo na mata na mga romansa kanya. Oh, baro ko nga sigod. Mildred. Uy, umuna mati kumagat ti loko. Umuna kuminikinit. Oh, wala experience na ito nga babae. Mildred. Iso pa yan manong name iti ang ikat. Ti sinturon, ti pandalon ko, ti lakna. Sa imbabanan manong name ti pantalon ken brief. Ti penaikat manong. Ang gapot na nagparangan. Timbang siten. Iminga rin. Nakastaon ay tatangkan na ko nang napanakat insak mulod mo. Umukla ko ma. Nga okay ka, Mildred. Dagosak ko ma. Di mawagin ka. Diyan ka muna kasanungan na ikat ko manong name iti sapatos ko yung ti pantalon ko. Kat siyempre, awanin tinagyan. Ditapar ti bagi. Isungit din sublat ko yung ikat manong name iti short na ko na. Sa ko binagkat kaya impaida ko niti kama. Diret sumutin manong name iti ulok. Iti nagbaitan, di kiti legs na kit ni. No nalaing ka mangan, nalaingak mo. Marlon. Nabayagin Marlon nga may ilawag. Di mula mo nga mawawak launay. Ingatong ipababa na ti patong naman ang name iti kasta nga panang sapsap ko iti nga kaim-imas manong sa arak pa yung nga nagamak manong name nga ng tilmon ko nanta nakabangbang lo inikan na ti bangbang lo. Oen manong name kasta una yan iti panang sanapsap ko iti tilapia iti nagbaitan di kiti lex ni Mildred. Insarat ko pa yan manong name tinakasang at itong na dilak sa ko pinagkuti-kuti iti uneg pinagdakiwas ko ti dilak iti uneg manong adabdan ti panangingato na panangipababa at patong na Marlon bulagalis tuhak Marlon di lambay lang na panakon Marlon basta unay manong name iti panangidumudum nga tirupak iti nagbaitan di kita next na kurek na tutan mo na nangalak ti mabaling ko magpunas pinunasak tirupak at na idaramudum nga ron kaslak lang na idaramudum iti kapitakan albasan na impanghatok ti ulok kat dito mat manong name iti kiti mansanas kiti barukong nagmayat manong name tagkirab-kirab kirab-kirabag ti maysa mas masahik ti maysa. Basta unay manong name iti panagasog kat panagareng-eng ni Mildred. Nga damat nga ng parugsukan niya. Uwain. Sinardengak mas masahiyen ti maysa nga mansanas na ti bababak ti ima. Kapang kumanin makiniwer-kiwer ti uneg ti kuweba manong. Sumalang danalawa. Okay lang ba? Buwan manong name nagpapas kami kay ni Mildred kredi nga rabi. Dati na minsan manong name umuna nga rikos edi biyat kon ti panak. Kasta ko na yung ti parang dagdag na kanya. Naminduan piduanan edi addak teteng edi mapanak maten manong name si mabat pa. Marlon. Mildred, akimas ka. Jakon nalagi pa manong name ti agawid. Taalamat lang hala isuna. Tas lagab abrot. Mailiw nga talaga. Kat mo sana nga mauray amang romansa keng kuanas, mang romansa kanyak na. Nakalalay nga babae. Talaga nga. So pa yun di mangi-suggest, mangisingasing ti posisyon na ramidan. Uwan mana. Namintlo nga rikos. Irisang ko nga kayat ko na tsakayan. Agsurrender ako. Tsak matin makabangon mano. Naiturturog ko. Haldawan di makariingat. Awanan ni.
Hawanan ni Mildred na sila. Inalistwa ka nga ng naibing suot darawatek. Ilukat ko tiri daw. Lalaking tinakitak nga dati labas tiri daw. Sir? Ibagto na karingan. Saan ka nga rumuar, ito na ito nga balay, no sa mo nga awagan, mayaban dito, di kitinagandakan ka. Sir, anya tinaramid mo, ti anak ko? Anya tinaramid yun? Sir, no pikot dito, pikot. Ngayon sa nga mabalin, pag-ayayamam lang, ti kakaisuda nga babaeng anak mi. Ama mo na. Da kayo ti ama ni Mildred. Bueno, may saak nga retired police. Dapaltog ko. Madawa pa iti serbisyo ni Manong na. Pulis ba ni Manong na? Kadyan na udi. Di adyan na. At iti pagbaludan. Mabaling rumwar. Tao may nakalapatayan no pagkakakawam ka anak ko. Sir, awan pagdanakan nyo. Ikasar ko ni Mildred. Itan. Ba mo nagiti parents mo. Tawag kami na. Sir, mabalimot nga schedule ti sabay. Nga mabalin! Mabigsikat mga isuro. Awan kalinti ka mga isuro kanyak. Bukod ko balay detoy. Kit napapatayan ka, mabalin. Sa kung di ba ka na isinarek na kami, trespassing ka. Nga pala ito, Ryan. Amok ka na cellphone mo. Tawagan mo, dagi na naganakin ka. Kit ibagam mo may datuyan. Tapno mapagsasaritaan tayo, tikasaryo, kini Mildred. Manong Nemi, dandanukik ti akin. Saan ko nga ito ni Mildred? Diyak kaya tigas kan kuha na nakalawlaw. Adot experience na. Ay, ba naruwayo? Oo, kung diyak pa yun, mabalik ka. Kahit mo alak ti paltog ko, tapalto-paltokan ka. Sir, kaya tsuka di nga ron nga. Asaway ka anak yung oray saan ko man kaya ito. Ape nga ron nga nangiramit mo tikas diya. Nasa mo man kaya mga ito. Pag ang angawam ti pamilya na gini polis, pag ang angawam ti anak ko, kaya mo ito drop-drop nga dito. Kaya mo ito, bunubunak tabag kami ti bala. Agkudikan! Sige sir. Tawagan nga ron din ni Papa. Nasus ko aya. Sabi ko man tatagtagainap laing ti amin ko nakumangin saman nga tagtagainap manong. Nagring ti cellphone ni Papa. Oh. Malo, napasan ka nga nagawid drabe, ha? Iminam. Pa. Emyanam. Pa. Dumngig kayo. Hindi bagag ka na kayo. Kanagtungpal kayo kung makadagos pa. Pangasiyo pa. Manong Nemi, awan tinaramidan ni Papa. No di manugod. Ito dahil nahamad lang ang guntawi manong. Si Babantay Lata. Ni ex-karnel. Ni retired police Manong Nemi. Dede banyo, amo ka masapol mo. Hanggang makalibas dita. At daman tawa na. Ngayon madarehas na. Lamo ka mag-isbo ka. Ikan. Napahanak mo diti banyo manong. Tsak pa din maka-isbo. Diyos ko, ayan, at napaspasamak kanya ko, anak ko yung marloon. Tsak pulos inarapaap Manong Nemi nga siyak nga lalaki kit mapikot. Nataraminig sa dinuak ng libas. Hoy! Di kami nakaismo?
Rumorkan! Umaykan senyor, ta, mangantayon, nakaluton, naluto danti ka na yam senyor. Bagtit saman tatakalakay. Anak senyor nga bagbagana. Rumorkan! Ay, uwan sir, umayak rumana ka. Nakipanganak ka na ko, Adam, Ti ama na, arusang tirupan na. Kaslasanga nagbaling nga pulis na ito. Sa ti asawa na nga napintas man, takas kapintas ni Mildred. Ni Mildred ng Miss Isam. Oh, aksida ka. Naimas tiluto ni mama. Kinore siya, naimas akmet. Ay, naimas matiluto ko na ko. Dati, ikang katiga si Dama. Tuy, nadunguak. Saan gantong ang babae ng mga asawa kaniyak. Marlon, kabuto na dunguan. Tsak bagay din nakapangan manong. Hoy, sino kumat maimas na mga tikas na sitwasyon man. Kanya nga tanong talagang aglibasak. Pakamatan na katipaltog na ito nga pulis. Di malpas kami manong naimi nagpasalasak. Oy, pamanam! Dito'y salas, sir. Papa ko nam. Papa, bantayan ka. Saan ka nga nadaywan? Papa, anak natin mabantayanin. Awan pagdanagan nyo, kabuta. Awate kundi kasat ko. So, anda kong makadanagan. Dandanitan da papakin mama. Kinunak manong naimi. Kadagpaiso. Nagpakusina kat siya kung dadat salas. Kinitak tiri daw mano. Ano ka ito? Nabigla tumaray. Sumagpata ka lumag to. Kumalay at itialan. Idigan datik ti tumakder manong name itap nung aramidak kuman. Ay, pamadam! Napipinas na dakanyak ti paltog ko. Nakakita kat kastoy na paltog. Ha? Napitas, di ba? 45. 45. Oh, kasi dyan manging kasa. Mangilod. Sa ako'y pasarang ka. Sir, baka makalbit yo. Talaga kalbitek. So, saksaganak. Sir, oras saan yung naramatin tapaltog yo? Umanugotak. Panggap mo kumaitay. Tutumakdar ka tumaray. Amang turong iti ridaw. Iti ta. Adagsar din nga kotse manong na ini. Di kita naganakan ka. Sigurado. Tim saag manong na ni papa. Sa nagdurbel. Sudan, sir. Pabiglayang tayo siya kung di mapan mangilokat. Nasabatik nagit abalayan ko. Abalayan. Inulit-ulit na manong naming imbagat abalayan. Idrumwar. Hindi sumabat, mapantikit. Tinurong ko ti kusina. Parbaring ang tabag na kunak. At damat dito yung manong naimi ni Mildred. Mildred, kahit mo katiti, di mga asawa kang kakat saan nga mangipatpatag kang ka. Tapi nagkadkad ka ba lang? Masusurok tong ipadag. Sa anak to nga naragsak ti dinam. Kinurisi ka. Nung mapilit takman may kasarkan ka, saan ka ito naragsak kanyak? Kaputasan ka patpatag. Sino patpatag mo? Ni Tessie? Tinawagan ko ni Tessie. Tinawagan ni Tessie. Naalak ti number na iti cellphone mo. Nakibiyangak ti cellphone mo tirabi. Di marbangon ko na kuma. Kaya da Tessie nga na ipanpok. Ada pa'y love na, o di na. So nga tinawagan. Ano yung baga ni Tessie? Yung baga, di magas ka dito balay, kat nagpatpat nagta, get, matulagan ti kasarta, dikitan, naganakan ka na. Awang pulos, dyan sakman. Diyos ko. Nalagad din na yung tigas-gasad ko. Masusurak tong ipateng, Marlon, ikarikan ka,
Agbalihin na ka na dungo, na singpet, nagaget, kanalaingak, itiromansa. May kamanuak ka lalaki di biyag mo. Dati sa usod ko kang di mo pa sinong batang. Kaya may kamanuak, kung may kamanu ka, may kanamuno na. Nasaan ka di pa dita? Nakalawlawa. Anong dalawa? Dita. Mito. No naggirad pa, di isarak mo. Uri lang glirtook. Mailiwag So nga kasiyay. Namukla ko mga pikutan nak. Sikaman ngamin. Apang inturog mo. Di mo kidiagad hindi. Di kayatang mo naman kita. Timakder ka kawang nagbadong kit pinanawan na kuman. Yung nakaturog ka met. So nga. Ginandawayak mo na. Ngayon sumangbad na papagin ni mama. Ang baga ako. Oh my God. Adat na kita naganak yan. Balayan. Pasensya kayo na pinatawagan kayo kini Marlon. Diyan kaya nga di mapagtutulagan nga muna ti kasar. Sakbay nga palubusan mi na to anak yun. Nagpatpat nagdato nagtisilat ti anak mi. Ada na pasama ka na kwata siyempre. Saan nga mabali na nga basta na tayo pumano nga di matulag ti kasar. Kinitanak ni Papa. Marlon. Nakasagana ka kadi nga mga asawa ti anak na? Saan ko ayatin suna pa? Abing harod, naramin mo ti kasya. Saan naman nga ayatin itabalayan? Masusunod to ayatin. Papadasin ta nga pagsinukatan ti sitwasyon. No, da kayo kumati, anak yo kat babae. Nakita yun, namuham nga ti anak mo nga babae kat adda kinaida ng lalaki ng patnag. Saan ka di makakastutramidan? Mawatan kayo. Abalayan. Ito siya nang pinaso na ta. Abalayan ko nung payan. Kanya, kada kami. So nga, Huwag na mawang kasbadla ka na kita anak tagtulag no, kanon kasarda. Diyak pa nakasagana. Aga pa nakasagana. Nga mangikasar ita anak mi. Sampay tata. Tadapin lang nas ka nga raminta kang gurnong. Hangga pa nakasagana. Ngayon siya nakasagana. Nakasagana ka mangikaro ti biyag mo iti bagbaludan. Makita mo dito eh? Balayan. Hamoy nga ako dito palto ka balayan. Siya akong ti magkisalita. Siya akong ti magkisalita. Amang sa ala nga dito anak mo, may parukpok ti dara na dito eh. Ore pa ita kayo ng kasawa. Yung na yun, gagangawak. Nabalayan. Nabalayan, nakangawak. Nakagangawak. So nga ako pati ni Papa Manon na imigit talagang butin. Sige, ito ka ano ti kasaryo. Marlon, ibagamon. Ito na may nga bulan. Ito na 8. Kahit mo iha, ito na 8. Akat uwan na Papa. Kunamat ni Mildred Manong. Ito sa lutsudan ni Papa Kengkuan. Ito tagsang sakit ba't ni Mama? Lako. Awan ting rumbang nga kasangit mo, balayan. Apay sangitam, kamutaan ha? Ay, sa bagay, dito tayo may masalas ka nga pagtutulagan tayo. Dito ay ngagnaed ni Marlon. Kadanana kami. Kadananak. Lukluk ko na ito anak ko. Ay talaga nga. Sige nga balayan. Ikam nga rudan ta, ito nung matanunan ti, dahil tangapit sa, kan masapul nga isagana da. Kasapulan nga may sagana ti amin nga kasapulan, nagiti arwatan da, nagiti invitation. Saanin? Saanin na? Natawaga ko ti padi. So nga saanin tayong orayon pa into na 8. Itan. Saan ka di anapin pinasabalayan, no? Maangay nga siya. Maangay na siya, no kayat mo. Aggamartsada madlag simbaan. Ngayon kayat ko, nga
Yun una nga kasarita ti padi. Kaya na pagpirmaan dan nga marriage contract. Kasi nung arti kiti mga anak, alas to lang data. Mga yabag ti talo karoon mami. Alpasin. Sabi nga napintas na ito yung kasara balayan. Pikot mo dito yun. Ano, akad kayo, akad. Teko na ako. Doon tinapapatay ko. Dapat ba sa kiti tinapan nakigubat ka na kiti NPA. Na dati akapisi. So nga nagbaling lang ang PNP. Nunda kayo ti papatay ka talo agad mainayon kayo kiti sa nga pulo kiti siyam nga panapapatay ko. So pagkit datan ni father ang sabato man hani awan hani sa batik ni father. Mama, ito nga miti kinatarantado man ako. Orasin no, basta adabot na yan. Mama, pag kami nga inaramid mo nga di ka nagsakbay. Basol mo, Marlon. Basol mo, anak ko. Ano usap? Nakaragkaharo pa yung shotgun wedding manong nemi. 45 caliber wedding. O nga rin tinaramidan mi. Ori ni papa manong nemi kinagbubutin. Tadala tamot nga nakasalikad ti paltog ti ama ni Mildred. Idinto ta ni Mildred, manunay kat managragsakan. Hindi ta parang pinirmahan, ti ko marriage contract, ti mapasamak man. Lagpirmakan, umunakan. Kahit mong sa akin, dito. Mabalon sabat nga dagos dati. Anak, minukos pa lang. Pirma ako na napay karon. Dahil ito tigasat ko na kandiso. Kinunak man. Niyamot din. Nalpasan. Kaya po ito nalpasan na balayan. Rumor tayo at intimate lang ang Jollibee. Uno ang Chowking. Uno nito Macdo. Di talatan nga ko. Agsasango. Agraman dito yung karuba nga nanganak ti kasar. Agraman matang ni father. Ta celebraran tayo, di ba nagkasar na ganito hamabuhay. Manong nemi, kinidaw ko kadakawada yan tangi kat nalpas mas ti kasar. Di ba mabalin, sir, papa, inakbasit agsukat. Uwi na, malupos na daga. Hingag sugat, dumanong kantulatan ni Jai Papanami. Oray ta kadwa mimet nagiti abalayan mi. Hindi makadanon ako dito balay manong nemi. Dinanog-danog ko diditing. Saan nga put na ito? Itagtagainap lang ti amin. Nagriingak masapol nga agriingak. Agriingak ko. Diakon kahit kasto nga tagtagainap agriingak. Hindi agring di cellphone ko manong nemi di kita ni Tessie. Hello? Hello, love? Hi. Tessie. Congratulations. Happy kong makablawan na. Nakapost. Tikalay sayo. Kani Mildred, iti Facebook, iti social media. Di mo kadi amo nga na i-video. And then na-upload. Anong klase nga kasar? Shotgun wedding? Ito nagtiwalay da. Iti basit lang ang tao. Manukay lang. So ka nagagayatan din na masamak tayo siya. Sikatibat patay ko. Sikatibat patay ko, Tessie. Amo ti Diyos. Napilitan ak lang. Kasano kat pasarangan dakbat ti paltog. Uri da papakin ni mamakas da o ni tagtagargar da. Imanugot da. Sana ka naragsak. Kapatasan ko nga itan na dyan Mildred. Sikatibat patay ko, Tessie. Sika. Kita rin mang ulit-ulitan na ita. May babae pingar tinapasama. Ayan mo, dang ito balay.
Humayag dito balayo. Tapi ko maumay ka di balay. Siyempre, amok kanda-kanda. Tabakasyon. Oras sa hanak si Mark Tibisina. Tesi, umayag dito balayo. Isaganat subag manong arwatek. Kastamat kang ka. Umadayuta. Saan to mapasamak ti kayat mo? Apayok mo. Si asawa ka. Fake na dyan kasarapin ni Ristro. Apagsanan na. Ano nga pagsanan? Aristo lang na ito. Amom, aramin din tita amin ang pumaspusan. Tapos talagang matagkwata ka. Sayang tinapudno pa lang kahit kuhin ka. Narukop ka. Di ka lang mapagustuhan ganyan. Hindi tadamang tawag kang ka. May baga nang agmay sa napangkamatin. Amom, inistorya aming kanyak ni Mildred. Inistorya namin pinsan ti amin. Kalpasan ti amin kat sika. Tinagbalyan na pinikot. Mamam ka di nga doon nga lalaki tinaglabas ka ni Mildred. Sigurado nga nakalawlawa ka di. Nagbababahoyak, Tessie. Good luck. Malipatan ka di mabiit. Kat masusurong mo ni Mildred nga yatin. Sanggot to nga masusurong nga yatin. Agpakamatayag pa hindi. Kinunak ba nung name kapatakas lakayat kundi matay. Kanya mo tintikas to yung nagtungtong palang tibiyag ko na. Siyak nga desente nga lalaki manong name. Desente ko na. Mga pabisina. Ito si may katlo nga nagbalik ang girlfriend ko. Idadak pala yung ti college. At damay sa. Kasut awaga kati first love. Siyak manong name. Tinang dun silya keng kuwana. Ide amang opisina akon. At tapay may sa nga nanubya. So nalang sa nga virgin. Kaya manong name nga naman sa di abroad. Ti may kaduang girlfriend ko. Awa matindi komunikasyon mi. Dimtengan ni Tessie manong. Ngayon so iti yung karik ngay kasar ko. Tagadagupan na manong name nga iso at talaga tipatpatig ko. Kanam na may kang virgin pa lang. Di naman kami kayat. At akam lang aro din ito unig ti compound. No kung mga minta imanugot ni Tessie na nag-check-in kami ti motel kada di nga rabi. At ayo ka ma nga napasamak ka napikot ak. So nga damat basol mo Tessie. Basol mo. Napakipot ka lang amin unay. Nag-ring man into cellphone ko manong name. Hello? Oh, sweetheart. Ala, ibaga kining papa. Bugbugkawan na. Mildred, taabay sa mo pa impon book, tinumber ko. Yung mukha palingal, ikanti level na. Ipamunta, sweetheart, ipa mo Sweetheart, Mildred. Kuno maulawak, Mildred. Oh my God. Sige lang ang tiyawan. Anak pa nakadigos. Agdigos kat sa kaksukat sa kumain Alala, amo ni papa dita. Umay nakasukunan ni papa, baka paltupaltugan na ka. Anak, maputang ni papang mo! Anak? Papa, anak kano kabutang ni Marlon? Imbagam, katuanin po ko. Alam na pakit cellphone ko na. Hello! Papa? Ano ko na, di na kabutang? Di ka pa umay. Umay ka sa kunin nita. Masakere ang ganda. Ano ta ko na yun? Masakerang ganita ko na. Sige, papa. Sukat ang labit pa. Umaya ko pa. Dalagad din na yan, manong name di gasgasat ko. Ay, gasgasat. Gasgasat.
Awan nga ro tinaaramida no di yes. Yes, papa. Yes, papa. Yes, mama. Yes, honey. Yes, sweetheart. Tapati ni Mildred manong naming at talagang nakabutbutin. Tanuan to kumahan na kayat kanya. Kat ipulong nga kinimapako na ipulong na kagpeso. Iti kada kitisidong na manong naming namin anon nga pinasarangan na katipaltog ti katugang nga kalalaki. Padasam nga gipulong betala ko. Talagang makapapatay at timanugan ko. Nakaro kayo mat papa. Asawak lang aro din ti anak ko. Wala nga sa mo mat nga trat-trat nga asawa. Mapilipilit ka. O na ti pa nag-love making yung kat mapilipilit ka. Kaya na hawati mo ti kinapudno. Marlon, nga naikamang ka kada kami. Kat asawam talak mi. Sige, papa. Tapno awanin ti Riri. Aribigat, arimidak ti obligasyon ko. Nga asawa tayo lang kayo. Nakastaman ti ba nagaramit ti obligasyon na. Sa paham sa sumangpet, hanggang madadla daw, hanggang makibarbarkada, hanggang chichiks, karunan na, magdamang kulangan sa bali ng babae ti biyak mo. Halagang papatayin ka. Ato tikitikunda ko ay manong naming at awagag ni mama. Naorek lang makasangsangit manong naming at kipulpulong, mangipagpiksa. Tinalaw sa panagbabaw. Marlon, awan sa baling aramida may hunod yung mga awat ti kinabudno. Tawan sa baling aking baso no sanga sika. Yung kasanung agragsakak mama, susuruam nga ayatan ti asawam. Yan tangan kitipat patag na kami. Nasusuruam nga awaten ti kinapudno kat susuruam nga ayatan ti asawam. Sigurado, nga agragsak ka. Manong name awang pa'y talo nga bulan mi nga madlaw ko. Dumakdakil ti tiyan ni Mildred. Masigog ka? Oo, masigog ka ko. Nag-alis-alis ko na. Naglaing ka. Ano nga bulan dan? Talon. Gamo ta talong nga bulan ng sipod nag-asawa ta. Napasama ka na ta si ba? Apin hindi. Apin ito lang yung bagong ganyan. Di ba, di ko mapailang may sabulan kat hindi ko matasangkan nga natot nga nagpa-check up ka. Hanak nagpa-check up ni Sigod. Kada gito lang nagpa-check up ha. Putot ko na ito na saan. Papa, hanga nugutan ni Marlon nga putot na ti alak ko, ti apo ko yo. Tikat ka dalos tong nagipulong. Awan ni papang mo. Tawagag ni papa. Di kahit ko lang maamuan na pudno. Putot ko na tao na saan? Putot mo saan? Ibagam ti pudno. Ling-ling na sanak. Agulwad ka. Sige. Makamutitan. Basta ibagam ti pudno. Ibagam ti pudno. Putot ko na ta? Muna saan? Saan? Nalpas. Di saan? Nadadat ka po na no apeng naramit mo tinang pikot kanya? Katuin. Ano ordo maramit ko? Nagbaligyak mo. Ang gamot kami nita, maturog ka mo. Nasaksakit man it. Hanggang balik ko man, aputot ko. Masusurok ako mamot nga yatin. Tadalaga nga dito tarabide. Ngayon tataramuak nga tsak putot dito si kugno. Saan ka masusuro nga yatin? Nagtalawak pa din manong. Saan ka mabutang ni papa? Ibagam na kayo papa mo, ibagam na ta. Awan tineskin pa nga kadak dito. Hala, galwad ka. Humay nakarote ni papa siya balayo. Nakigtot na papa kini mama ni mapasangpad. Oh, anak. Apa nga nagkabit ka dito? Insa ka ba't mo nagitarwatan? Diyaon kaya ti makidan na ti asawak, mama. Masikog na jak putot. Hanya? Wala nga, ang mga no, marumot dito niya balayan. Ang mga no. Umadayo ak, mama. Ha? Itatara sa papay.
Umantayo ak. Ilim mga kida. Walang amahan no. Yung sanda kun nga naikawid manong. Dagos ka dara kontak ko mabalin ko paglukanan. Tadyak man garot kabay lang ang kotse nga sisyak manong. Nakaroon na no terapi. Dapat asa kong tinaksidente. Tinurong ko anong nemi, tikagayan, nga tsak amo, uno saan ko ngayon baga kada papakin ni mama, no sa dinutayan ko, tapos no saan nga may baga, no dagsaludsut kada ko ano. Yung saan ko, anong nemi nga lipatan, tinagkat, timawtawag kada ko, daw na siyak titawagan na. Sigon kada ko, anong nemi, nagpapaputok ka no, ni ex-police nga katugangak manong, iti arubayan mi. Yung saan naman siguro, nakangkanayan nga maaramid, kaputa, tumawag man na pa iti polis. Manong nemi, basol ba't nga ron nagpaputok? Sa matan nga polis, na ori polis kuma, nagpaputok nga on rason. Nagtala na yan taktisidong manong nemi, kasinsin ko dito kagayan. Di magkakankuha na ti problema. Kasanong rumot na to eh. Anda ba't nga mo tayan ko? Kasanong pilit nga, ibaga na papa, mapang mo, ganing mamang mo. Pare. Handa nga mo ang tak dito. Aging ka manong nemi, nga dan na palabas, nga pito nga bulan ko dito eh. Iri padamag ni mama. Nga naganakan ni Mildred. Ngayon natay nga naganak. Ganito sa huwin, mama. Balo akon. Huwin. Balo ka. So ano, dabasarakam dita. Sa dinumantayan mo, babalimatan nga, agasawa ka. Manen. Ngayon tinawagag ni Tessie Manunemi na damag na matgaya. Ni Tessie Manunemi, tinarim ko manen, ngayon talaga nga dinak kanon kayat. Naging ka na damag kulayangan, nga dan sa baling kainayat na, kahit agkalaysada pa yun. Manunemi nagsubliak betlahan dito lugar mi, amay san nga nawaya. Ya mamakulay di manong nemi na umay rumaot ti dati nga katugangak ng sabat ng mimay. Nakastrekak madlang nga dagos ti trabahok manong nemi kat siyempre libre ak manen kan nawayak manen ngagsapol kan mangkita no sino at talaga tinay kari nga para kanya. Uy, ikan ka nga na maamok manong nemi ni Nelia. Nga ni Nelia isumat lang tinagbalin nga asawa. Iso, tinsagot niya po Diyos kanya, nakagasat ko. Iti pa nakabalok, iti pilit, aba nagasawak ng damo. Tiagdama manong nemi, duwa, tibunga, tinayat mi, kininelia, kinawanin ti sa pulag pay, iti biyag mi ita, kapag naragsak kami. No pa iti minsan, nagundaway, kaspaset, iti kalmanlayang, apakasalita. Kahit na masamag, iti pilit, apalang asawak, iti sangkumat nga, iten nga babae. Imbag na panunod ko, iti nagtalaw, ng madayo, ang naglibas, aging kakasjayan na pasama. Dito nga ron, ti pagkasalita, akmanong, yaman naklauna, iti anos mo, nga nang ibasa, kanagyaman nakunay, mat kadag iti anaruay, nga nagbuya, ka nagdengeg. Thank you, katsapay kumanta na kaibati, akiti adal, liwliwakin pagsarmingan, tibiyag, kadag iti padak, nga nagbuya. Tuwing ordagyaman nga pagaya mo, Marlon. Thank you, Mat Ken ka Marlon. Thank you na kita nagbuya ni